Gabi 30% off oh. July 25, 26. So store update tayo, July 26. July 26, store update, pasokan sale, 30% off. Lahat po yan. So example, lining ba to? Oo, lining guys. So 150, 30% off, magkano lang? 600, 700 something. So ito, size 10 to big size, money size. Gaan-gaan yun, no? Parang nakatsinelas nito. So nandito pa rin yung peak. 1 to around 800 na lang to kung 30% off. Sa mga size 8 dyan. Good condition pa Walang heel drag, walang toe drag. Dang. So lahat po yan, yung mga nag-aalangang bumili nung nakaraan na medyo namamahalan kasi around 1K, 1.5 po lahat. Ngayon, 700, 800 something na lang po yan. So, yung iba, ito pa rin. Mga pamporma shoes, dami nating yung Peak Tai Chi. Peak Tai Chi din yan. Peak Tai Chi, Peak Tai Chi. Peak Tai Chi ulit. So, iba-ibang size lang. Same model, same brand. Peak din to. Ito, parang 361 to. Neo foam organ. Ito yung parang kakaibang technology yung ginamit ng 361. Napakagaan. Kung kasya lang sa akin to, hindi ko to papakawalan. So ito, Aaron Gordon yung blue, nandiyan pa din, 30% off. So 900 siya, 30% off, around 600 something na lang. Ito off-white to na J1, 1250. Around 900 na lang siguro to pag 30% off. So yung mga naghanap ng AF1, meron tayo nag-iisa na lang na brown dito, yung Supreme. 699, 30% off, nasa 400 something na lang yun. AF1. So yung mga pambabae naka 30% off din. Meron tayong J4 size 8, 920 lang. Tapos itong Puma basket, ang dami nagsusukat nito parang nalilihitan sila. Pero 690 lang, size 7. Dito pa din yung sakay natin, yung Y3. Lahat po ng mga pangharabas, pantrabaho nandyan. So ayun po, 30% off ulit. Kita-kits sa lahat ng gustong humabol ngayong araw. Limitado na ang mga size natin. Hindi po lahat available na design sa size 10, size 9, or size 8. So kung ano yung meron, yun lang po. Kasi ukay-ukay po tayo second hand use. Thank you for watching. See you sa mga pupunta dito ngayon.